makaluluoy, kanunay lamang nagaminghoy. Kay sipunay nga akong inday, sa akong gugma, hindi ay matud pa niya ako nga siloy. Muraga yun mo sa pubing kahoy, way mga sanga, way mga dahon, makaluluoy gayud nga tanim nila. Kayo eh. Nama ko yung mata to. Ay. Nama ko yung mata juga. Mana nih itu coba. Mau ko ito mo dire. Bigyan. Ako ganun coba ay pagkakataon ka Bombay gani ka puwas. Eh kuan ka nang hani kilaw. Sampal sa Dadi hani nga ini mo po ng hani dire. Hindi na lang basta hani. Hani ba ba ito ani? Namin pinutin niya balik niya sa Robinson, no? Original. Original na siya? Ika sa Davao. Hindi na hini mo. Asus man din na. Iyan mo.